Let's go! Nahiga na kasi. Wala na yan pag-dabatak mo. May isa pa kami! Makinig! Nahirapan nyo na sa gitna. Okay na? Okay. Be ready na? Yung mga block dyan. Okay. Ready? Get set! Go! Wala. Nahila yung tali. Nahila. Wala. Nahila yung ano. Hinila yung ano. There's a tie! Ito na! Ito na! Balikan niyo itong umpire. Okay, kung sino mananalo dito sa round na to, sila ang tatanghaling third runner-up. Medyo prize. So, isang round na lang, no? All one. Madaya yung dilaw eh. Hinila na pati yung ano eh. Para lumayo nga naman. Kahit anong hinila. O, yung mananalo dito, panalo na ha. Yes, sa round na yan. May piloso pa sa likod ko. Okay, go! Okay, makinig na. Go na daw, ha? Makinig! Katahimikan, katahimikan. Ready! Get set! Go! Go, go! Serena! Go! Serena! And the winner is Yellow Team, the Serenity, third runner-up.